Pinoy Bus Driver TV. Tanggal ko lang. Hindi, incline mo na lang. Ganyan mo. Nasangko lang yun diyan. Grabe, andyan pa lang oh. Nadaog pa lang. Dito pa daw. Pagbalik na lang. Balik ngayon bukas. Hey, ikaw pa. Saan kayo tawid ko? Oh, sige, sige. Sino? Kwento lang tayo. Matnog na. Oo. Sino? Tapos abot pa Montenegro. Bakit? Kasabayan natin yung magkain mamaya sa ano. Kainan. Oo. Bakit sino yung napapaalpa yung ano natin na ano man yung isa napapaalpa dito, stricto? Medyo matangkad na medyo manipis. Yung dating may stricto dati, yun ang nagpaharang. Oo. Oo. Ano gagawin mo doon? Incline? Pag nandyan si Ariel, Ating. yun ang pagdaan natin, siya yun. Oo. Oo. Meron palang adjasa dito. Wala yata. Yan, bagdak yan dito, Bart. Hindi pa lang natin. Incline pa. Yan na, yan na, yan na. Dito, yan o. Basta huwag lang itumbok. Incline siya. Sige na, sige. Oo. Oo, palabas na. Papalabas pa lang. Sa kanyang pinagusgo. Ayan o. Saan ba? Saan ko lang. Kami naman nung gabi. Mamutari yung Kasabay tatlong ilabil. Badong, tatlong ilabil. apat ka mo. Oo nga. Okay, ano yan? Yan ang oras lagi ng sinasakyan lagi. May ilabil pa dito kasabay namin sa ibang barko. 5 o 4. Sige, sige. Sige, sige. Wala na si Ahmed ano, tagumpay wala na ano. Sino? Wala na si Ahmed. Mayroon pa rin. Wala yun. Ops, nabidyo tayo, video. Ito talaga, wala yung buhay. Saan yung bakante na lalaki? Diyan yata yun. Okay. Baka Hindi, paunahin mo na yung mga ano. Magsisiri na yan. Mahiya ko. May Initan sa labas, papasukin mo. Patayo ka masyado. Ito na masyado natandaan. pwede ba dyan, sa gilid? Oo, tugulong. Senior na. Nanatanan? Galing Kalbayo? Galing. Kalbayo ka sumakay. Yes. Kasama kayo yung... Tama Bart, 6 lang pala dito. Wala ko ngayon, video pa ako. Nag-video pa ako, idol. Okay.
di ba si Dako? Dito po, sasakay, may pasayro pa. Sabi mo ba? Greetings, yung asawa niya sa kasi Sabi mo ba? Sabi mo ba nila? yung bago magkurbada ng Siko, Saan yung lugar? Rosin? dili yung kasiguran. Uban. Ah, buwan na yun. Uban yun. Tawagan ko muna ko. Uban na kasi ko. Uban yun. Oo, paluto na ko kay ano, Pero ano, kay tawag sa'yo. Tatay Badong. Oo, tumawag. By the way. Ang paborito mo ko nung nasudaan kay Kok Sireng. Sabi ni Badong, oo, bumba daw, mayroon. Oo, palis na kami dito sa Matnog. Ay, pa to na lug, ay, pa to sa Uban. Sa may kurbada. Part. Sa Uban part, Uban. Ilang ka mo ko sa kay part, tulog? May pasayro isa. Okay, part. Okay, part. Tulog sila sa Uban. Saan sa Daraga, sir? Sa Daraga? Sa Shell. Liga Street. Oo. Liga Street. Sa bundok sana tayo daan. Yan na ni Barco. Sa bundok sana tayo daan. Kaso ay jalagap lang ako ba? Malamang traffic na yun. Kaya pa. Kasi mo.
masaya dyan point. May slope man ano? Oo, disco po. Ibig sabihin, di pa pinadaanan yan? Diba, tuktok na dyan. Taga ha? Tuktok yan ka dito. Oo nga, ang tagal. Kaya magsingit, kaya ka pa ka dyan, kaya ito, waiting ka dyan. Waiting ka dyan eh.
Sid. Ano ba?
Siya, bilisan mo na pala. Apa rin? Gutom lang ang bihog. Bilisan ka lang doon sa may baganti. Oh, sige. Hawak po, hawak. Uban. Northbound. Ay, loko. Bawa mo na ito, matagal pa yan. Matagal pa yan. Ano pa yan? Oo, bawa mo na kayo. Kaya gawin lang ako. Kaya gawin lang ako. Kaya ito yung buhay natin ni Juan. Sa tagis siya. Huwag, ayun siya paglagay. Para niya kakaharang sa abalin. Yan.
Pusing, bubat. Tawagan ni Luis Cadilla. Bubat, yun. Eskwelahan yung traffic. Eskwelahan yan, ito yun.
galing bola yan, hindi yan nila sa kailan. Kailan yan, galing rapos yan. Parte din sa probinsya na inuulan. Ha? May parte din sa probinsya na inuulan. Oo. Sa Samar. Oo, sa Malugan. Doon sa may bukod ng ano, Nabangan. Oo. Balang araw ito, building naman na mamutawin yan. Oo. Pwede ka ng building yun. Inumpisa na nga, ito. Bago na. Sunod. Tornel Nixon pala ito. Kaya pala. Sunod. Very sunod. Ha? Kaya natin.
yan. Pag uminto, saka kayo papunta dyan. As long as kung tumatakbo, wag kayo papunta talaga. Marami na nangyari sa amin yan. Masubsob kayo, masubsob. Sumsob, lusot, sa Winsel. Diyan na kami sa Bicol, Sorsogon. Sorsogon na kami, Migo. Sorsogon. May oras tayo sa ating barko. Kaya pinapatamahalan natin ang oras ng barko. Walang bus dito? Wala ko palang bus dito. Akala ko may namin na naula. Wala ko pala. Oh, Baranghalian na tayo, Baranghalian. August 5, dito tayo sa Sorsogon. Andito ang ating mga amigo sa Ilabel, Pugsi na rin. Mga taga Ilabel. Magpakas na, pakas. Kanya-kanyang pwesto to. Kanya-kanyang pwesto na rin, amigo. Mga taga Ilabel, oh. Pugsi na rin. Oh, baba. Init man, pandarayan si Pan. Libre mo na. Libre mo na sila. Sakay na.